Unsa ka diya ma? Nagunsa ka diya? Sa ano, magawa ng arusan. Game mo sa galter. Eh kasi ano, wala na po ako asawa. Iniwan niya ako bigla. Eh ngayon, ako naman, hala, tagpit. Kada ko ba na eh? Pinya, pila. So guys, nag-imog altar ako ang mama guys. Nag-vlog sa siya no. Awa na siya. Oh. Dala sa dia video eh. Load sa. So dantana. Oh, vlog sa siya. Nag-vlog sa ko, nag-vlog po na mama. Taas sa kaya post guys. Ay po ni pan sa Uy, altar. hawakan mo to. Oh, hawakan daw na ko nakin. Ito, hawakan mo. Sige. Hindi na naglag bigla. Na. So, nag-vlog na siya guys. Tapos na. Nagtagalog na siya. Tingnan natin kung Narayang paano cellphone ba eh. silang taas na to. Ha? Ako hindi. Yung tsaka diya. Hindi pareha yung ano. Lahat ka na, nagtagalog ang mama na unsa. Para ko na siya vlog, first vlog na niya guys. So, purtahin na siya. Unsa. Ito pala, ganun. First vlog na niya ako na siya umuan sa YouTube channel. Unsa. Guys, road to 500 subscribers dito. Salamat po ninyo. Pareha lang pala sila. Hindi na pwede putulin. Okay. Diyan mo na. Po. Umpisahan na natin po. Ano yung mabutang ma? I-vlog oh. Vlog sad ko. I-ano. Sige. Vlog sad na siya. No? Sa front cam na yung gamit kay taga-bukid mo siya. Wow! Okay. Ano to? Okay, okay para sa akin. Ano siya? Panday din ka day. Panday na po. Hello. Oh, naitunay oh. Hanap muna ako ng sa akin yun. Bakit iniwan mo? Ano naman di mo vlogger na unsa man di mo vlogger. Kanang front cam man na. Hanap muna ako ng ano. Unsa? Front cam. Yung sabi ko. Ito. Nasaan yung martilyo? Dito na po. Nara. Dito lang. Martilyo. Interdi. Tapos, lansang. Lansang. Pako. Yung nails, lansang yun. Hanap mo na ako ng lansang. Gaya ka nag-vlog dia. Lansang, pako og nails. Nahan ka? Kompleto no? Oh, na ako mother. Ano yung tindahan? Unsa? Maliit lang. Ito. Ito yung lansang. Ito ba? Mayroon pang ano. Lansang. Na yung vlog. Ito. Ano saan ba ka? Cute. Tapos, umpisahan ko. Lagay dito. Umpisahan na dayon. Yung walis. Walis. Nasaan ang walis? Kuwaasan niyo. Binawisan ako. Anta. Ano mo? Ako kaya po edit ani. Oh, okay na. So, vlog na siya guys. So,
Mga na ako, mother. Portahan na ninyo guys ha. Muhan pa na ako YouTube channel. Nahan ka? Ano ba to? Okay. Panday na siya guys. Kaya, mo man na yung ganahan. Panday, bro. Panday. Ka, bro. Hi, bro. Panday. Wala na yung ganahan guys. Mga doko. Wow. Panday na Ay tani. kapoy, kay gulit na do ka silpo no. Kaya mantay lain aning magawa sa buhay. Ito pong martilyo na to. Sige. Tapos, Bisaya ako, niya Tagalog. Gaya kayo na. teka muna, bro. Sa ano, duk-duk-dukin muna ako. Duk-duk-dukin. Agay, Okay. ang sakit. Ito. Wow! Successful na po! Kala ko ba hindi ako marunong magawa ng artal. Ay, nasaan na ba kayo? Kid. Ito. Ito. Ya. Aduh. Eh, vlog na bita. Wow! Marunong na po ako. Lagyan ko to yung ilagay ko to sa Senior Santonio dito. Yeah. Ito. Hindi na yun mano. Senior lang po ang tumuntong dito. So, nara day senior Santo Niño guys. Na Kasi ano na. amo ibutang dia. Siya nagtunday. Ningon siya mag-vlog ko kami. Oh, collab. No, ganahan ka. Nang cellphone nang cellphone na. Mundo ka mo. Ngayon lang ako nakaano. Agay. Agay. Unsa magilta gamit nga language? Unsa? Bisaya. Bisaya. Ano yan, Tagalog. Kaya ganahan ka? Pero okay lang yun. Kasi ano, Unsa? masarap pakinggan. So, Para malipat lang siya dito. Agay. Agay. Get. nagtagalog na ko mama kay para nindot ko noon yan kan noon sa tanaw sa mga din. Oh. Hi. Hmm? Malapit na po. Panday mother. Panday mother. Hermat ng pandayira. Oh, rahan nga na. Okay. Na siya yung first vlog guys na rin. Ako yung nag-video. Ako yung nag-video na. Ako yung nag-video na. Ito first vlog ko. Hmm? Tapos na po. Mana daw siya guys. Unsa di otra kayo ana. Ana agad na. Pandayiro kuno siya. Pandayira. Uy, Ay, nabalik. bali. Oh. Bali. Now, Ito na lang. Dyan na lang ito. Ganun. dyan ka na lang. Dyan na lang. Anong Tagalog? Bigla. Anong Tagalog mo yung gana? Oh, nindot pa po. Di ba? Ganun. Tapos, Oo man. Mana na. saan ba yung ano ko dito? Saan daw ko no? Saan yung ano dito? Oh. Para Ay, okay lang yan. Sige. Bible muna ang ilagay ko doon, tapos ganun ko muna. Bukas na lang lagyan ko ng ano, yung sapin niya. Para makabili po ako ng ano dito at saka dito. Yung ganito. Wallpaper yan. Paper. Oo. Wallpaper. Tapos, Ako nag-vlog guys ha. Kid.
Tapos ito, Senyor Santo Niño, ilipat ko na. Sa wakas, malipat ka na. Sa wakas, hindi ka na. Malipat ko na siya. Kasi nandito siya sa ano, hindi yun makita sa ang dilim niya. Dito hindi na madilim. Ito. Ganun. Nindot na siya. Tapos bukas, bilhan ko siya ng ano dito. Para, ano siya. Ganun. Ayan. Uy, nahulog yung kanyang bariya. Yan, ganun. Tapos, ito. Nilipat ko din. Nilipat ko din. Ito siya. Yung ganun. Yung Okay na. Bible. Okay na. Okay na siya tingnan, pero yung kulang ano lang dito, wallpaper. Diyan. Para, ano siya tingnan. Isa. Ngit-ngit ba? Ngit. Hindi madilim tingnan. Hindi, ngit-ngit ba? Hindi yun madilim tingnan siya ba? Yung ano, bibilihin ko na lang ng wallpaper bukas. Para ano siya tingnan. Okay na siya tingnan. Hmm. Okay na. Pag dito na, okay na siya tingnan. Hindi katulad dito doon sa ano, madilim. Hindi ka, doon ka. Tapos ikaw din. Stitch. Si Stitch, yung ano, yung pulpul ko ng apo ko, kunin ko na. Ilagay ko na dito. Ngayon, may butang na? Diyan muna ka, sandali. Kasi ano. Oh, Lagi. tapos ano pa? Ano sa man? Iuwi ko na to. Ilagay ko na sa lagayan na yan. Ganun. Tapos at saka ito. Tiyan. Tapos bukas, Magpakailanman. bukas bilhin ko siya ng ano. Yung lagyan ko dito ng wallpaper ba? O kaya ano? Ano ba yung bagay sa kanya? O wallpaper na nga. Yung ano. Sige, dyan ka na. Ngit. Hindi ka na madilim. Dyan ka na sa... I-center ko muna. Sandali, without. Center ka muna ha. Dyan ka. Okay, ganun. Yun, bagay. Hindi katulad nun. Okay, dyan. Bagay. Ito, bagay. Hmm. Yung Bible din dito po. Sa ano, sa tapat niya. Yun lang. Yun lang. So, human na siya guys. Human na siya sa iyang gibuhat, no? Egon man siya nga, mag-vlog daw mi. Mo to eh, ako sa siya gi-videohan. So, ba na yung gibuhat na lang. Na, choy kayo. Wala pang ano, wala Santo pang Niño. lagyan na sapin. Iwan ko ba kung ano yung sapin? Ah, yung mantil. Sa? Mantil ilagay ko doon. O ano, floor mat na lang kaya para ano. Okay kaya tingnan. Oh, okay kaya tignan. Oo, para bagay. Hmm. Kunin ko yung ano, iba dyan. Hmm. Okay, sarap tingnan. Ano din, ano? Ano? Akala ko ba hindi ako marunong maggawa ng art tie? Eh, marunong nga ako. Diba, lagi siya guys. Na. Diba siya guys. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Oh, siya. Okay na kayo ba? Siya. Eh, kung man siya, maghimo daw siya kartal. Eh, nag-promise na siya. Mo, itong iyagimuan noon sa. Taray. Pero, kato pa dyan itong yung cellphone. No? Itong yung cellphone, gani. Asa man to? Tara. Gani. Mo niya ako cellphone sa una.
Diba? Siya nagamit ani. Realme gapo na. Ako, ang init talaga. Oh. Tapos, Diba? ano? Human na sad niya. First vlog ko na niya. Imo na ko siya og YouTube channel daw. Para mag-vlog ko na siya. O, sige. Imo na to ang mother. Labo na ako. Huh? So, Ang init pala. Akala ko ba hindi mahirapan ako magawa ng artal. Kaya pala ang hirap pero okay lang yun. Okay lang. Tapos na. tapos na. Human na guys. So what's up sa inyo mga doko, no? So karon nga rin ako kutubang among video sa kong mother. So hapit na ta mag 500 subscribers. Road to 500 subscribers sa ta mga doko. Ay, hapit na ta mag 1k. Road to 1k na unsa. Ato na goal. Road to 1k na unsa. Pero karon sa pila na lang katao 500 subscribers na ta, no? So mga doko, stay safe. Stay healthy po. Kaya ko itong mga video. Peace out.